grade dito sa show na to. Mataas yung grade. At saka kakaiba ang role mo. Ano ba dapat namin magawa dito sa character mo? Hindi ko lang sure kung ano bang week na pinapalabas ngayon. Kasi siguro kung mapapansin ninyo, dun sa week 3, 4, and 5, baka nagtataka yung iba. So ano na nangyari dun sa... Kasi si Aida rito, hindi siya naman talaga kontrabida. At pero, meron siyang mga scheming na gagawin. Dahil may pinanggagalingan naman yung pain, yung galit niya. So kung makita nila sa week 3, 4, or 5, parang hindi nila nakikita na gano'n. Hintayin pa nila yung mga susunod na week. Kasi may mga maraming mangyayari na ikakagalit na naman niya, na ikakapakiramdam niya, hindi nagkakaroon ng... Kasi may kasunduan sila ni Giselle, di ba? So, nararamdaman na naman niya na may mga hindi tumutupad sa usapan. So, pag may hindi tumutupad sa usapan at aargabyado yung mga mahal niya sa buhay, medyo yun, nagagalit siya. Particularly so, Jerome. Yes. Eh, yan, may mangyayari na naman sa mga susunod na week na ganun. Kaya ngayon, okay pa, tahitahinig lang, keri-keri lang. Pero wag niyong, parang sa kanya, wag niyong sasaktan yung mga mahal ko sa buhay. Yung mga susunod na mga weeks na binabasa ko na iba eh. Parang maraming kaganapan para magalit siya. Hindi ka ba na niya bago dito sa role mo? Kasi parang ang gray yung character. Hindi ako, nalibago ko in a way na na-excite ako. Pero kasama din sa excitement yung kailangan hindi ka nagpapabaya eh. Kailangan nakatutok ka dahil nga medyo gray siya. Kailangan wag mahilaw. Pero wag naman umuwi. Kasi dapat tama yung swabe lang. Kasi yun din ang gusto ko. Swabe lang, tamang timpla, na makikita nila, kaya. Para ma-justify yung kung ano mangyari pag patapos na. Kasi kung ang mahirap sa gray, pag medyo nakampante ka na ako, sige, skimming ako, period. Pag nakampante ka na ganun, parang ang pangit pag hindi natupad. Parang, ano skimming doon? Parang ganun. So kaya sabihin na natin, tutukman ako dito, not naman din for myself, kundi for the whole story. Oo, kasi kung ako yung may alam yung secret ng dalawa, hindi naman po pwede na hindi ko rin iintindihin yung ginagawa o yung role nung. So, yun. Napansin namin dito, ang gaganda na outfit mo. Hindi pa rin nawala. Oo, hindi pa rin nawala ang pagiging fashionista. Inano ko kasi yung damit eh. Parang tinutukan ko rin yung damit ni Aida rito. Kasi ang role talaga ni Aida, sekretarya siya ni Charito eh. Tapos yung business nila na barong, parang medyo lousy. Pero nag-request ako na pwedeng baka pag lumaki na yung anak ko, tapos nasa resort na kami, baka naman po pwede na medyo nag-upgrade na rin si Aida. So meron talaga, pag makita niya yung iPad ko, meron talaga akong pegs. Nag-research talaga ako na baka po pwede ganito, ganyan. Na actually, hindi kinukontrol pa nga nila na hindi ko naman sinasabi kasi sobrang mag-high fashion dito o sobrang executive. Pero sabi ko lang, huwag na lang lousy. Kasi para nandun pa rin siya sa gray. Dahil pag lousy, alam mo kapihan, tapos alam mo gantito. Alam mo agad na ganun eh. Pero kung halimbawa, nag-aayos na, maawain, pero pag kinantinyo or pag ginalit nyo, magagalit. Parang ganun, hindi naman din siya talaga yung parang outfit katulad ng kay Angelica na pati accessories lahat. So, nandun pa ako sa character ko. Ito yung nilaban ko na lang kahit sa outfit. Huwag naman yung masyado ng tawag doon, parang alam mo na kung ano mangyayari. Na-define na yung character yes, mo. That is good. Kasi tsaka talaga ina-expect ng mga mo fans mo na makikita nila pa rin yung Jolene. Siguro para iba-iba rin. Iba sa party pee, iba sa personalan, iba dito. Kasi minsan pag alam mo yung stylist namin, si Baki, yun yung sa amin ni Angelica.
kapag sutin niya na ako ng skirt, parang bigla namin may isip, ay teka lang, personalan to. Parang maiba rin yung, kahit sa makeup, iba talaga. Parang iba-iba rin nakikita tao. Parang hindi lang, ay ganun ulit, pagkagat, oo. So, para mas makita nila si Aida, hindi si Jolina na host, hindi si Jolina na perform.